What's up guys? Welcome to my channel. Today, pag-uusapan natin ang procedure at requirements para makapag-avail ka ng sickness benefit ni SSS, whether employed, self-employed, voluntary, or OFW ka man. Pero bago lahat, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong upload natin. So yun guys, para sa mga nagtatanong, ano nga ba ang sickness benefit ni SSS? Ito ay programang pinansyal na naglalayong tulungan ng mga membro nito kung sakali sila ay nagkasakit o nagka-injury. Paano ma-qualified? Number 1, dapat ikaw ay na-confine ng at least 4 days, whether home confinement o hospital confinement. Number 2, dapat meron kang at least 3 months contribution o hulog sa qualifying range mo. Ito yung mga buwan kung saan dito i-base kung ikaw ba ay qualified o hindi. At dito rin i-base ang pwede mong makuha kay SSS once na ikaw ay qualified. So paano ba malaman kung saan qualifying range mo i-base yung makukuha mo? Ito ang sample. So let's say nagkasakit ka by April 2020 at mag-uumpisa tayo magbilang pabalik mula kung saan natanggal mo na yung semester of contingency. So ano ba yung semester of contingency at paano siya tanggalin? Ito yung pagtatanggal ng quarter pabalik at mag-uumpisa ka kung kailan ka nagkasakit. Unahin muna natin yung per quarter. So yung first quarter ay January, February at March. April, May, June yan yung second quarter. July, August at September yan yung third quarter. At last, October, November, December yan yung fourth quarter. So now let's say nagkasakit ka dahil sa COVID-19. Then mag-i-start tayo sa April 2020. Since yung April 2020 ay kabilang sa second quarter, April, May at June, so tatanggalin natin yan. At isa pang quarter which is itong January, February at March na first quarter ng 2020. Yan yung semester of contingency at ganyan yung pagtatanggal. Bibilang tayo ng 12 months pabalik uli, so mula January 2019 to December 2019, dapat meron kang at least 3 months na contribution para ma-qualified. At maximum naman na 6 months contribution ang pwede mong kunin. At punta na tayo sa computation. Paano ang computation? TMSC o Total Monthly Salary Credit. Kunin muna natin ang Total Monthly Salary Credit mo. Kung mapapansin ninyo, kompleto yung contribution ko ng 2019 at naka-maximum lahat. So kuha tayo ng 6 months na contribution which is yung pinakamataas. Kunin natin itong 6 na tig 2,400. So kung makikita mo, monthly contributions itong mga ito. Iko-convert mo yan isa-isa kung di magkakapareho yung contribution mo monthly. At kung paano siya i-convert, titingnan mo isa-isa dito sa contribution table ni SSS kung magkano yung monthly salary credit niya. Yung 2,400 ay 20,000 yung monthly salary credit niya. At after nyo ma-convert lahat, pagsasama-samahin na natin sila. Kunin natin yung summation ng monthly salary credit mo at yan yung magiging total monthly salary credit mo, 120,000. Next, sickness benefit is equal to TMSC o total monthly salary credit. Divide 180 times 90% times number of days. Ito number of days, ito yung mga araw na confine ka o mga araw na di ka nakapagtrabaho. At depende pa rin ito sa ibibigay ng doktor mo. Ito ang sample. 120,000 yung total monthly salary credit ko. Divide 180 times 90% times 30 days. Yung 30 days, sample lang po yan. Sabihin po natin na nagkasakit si member ng isang virus, then binigyan siya ng doktor niya ng 30 days para makapagpahinga. Once na tinotal na natin yan, makukuha natin yung 600. Yan po yung magiging daily allowance mo. Since 30 days ang binigay sa'yo ng doktor at 600 pesos ang daily allowance mo, 600 times 30 days, bali makukuha mo ay 18,000 pesos. Ano ang mga requirements? Unahin muna natin yung mga employed na member. Number 1, sickness notification and sickness reimbursement form. Number 2, medical certificate.
Number 3, medical records, x-ray, ECG at iba pa. Basta lahat na nakuha nyong records sa hospital, i-attach ninyo. Tapos dapat naka-certified true copy din yan galing sa kanila. Number 4, 2 valid IDs. Ito ang mga list ng mga ID na pwede nyong isubmit. Para naman sa mga self-employed, voluntary, OFW at mga member na unemployed na. Number 1, sickness form for SEBM. Number 2, medical certificate. Number 3, medical records, x-ray, ECG at iba pa. Basta lahat na nakuha nyong records sa hospital, i-attach ninyo. Tapos dapat naka-certified true copy din yan galing sa kanila. Number 4, 2 valid IDs. Number 5, ATM card, bank account passbook, or latest deposit slip. Number 6, certificate of separation, additional requirement to para sa mga unemployed na member. Paano ang process? Unahin muna natin yung mga employed na member. Dapat within 5 days mula nung na-start ka na confine ay nakapagpasa ka na ng sickness notification at mga requirements mo kay employer. At si employer naman within 5 days mula nung na-receive niya ito sa iyo ay dapat na ipasa niya ito kay SSS para maiwasan ang penalties. Yung sickness notification ay pwedeng gawin ni employer through online sa SSS account niya as employer. Tapos i-print after 3 days to 1 week, babalikan niya ito kay SSS para alamin kung approve na o hindi. Then next, once na na-approve na ni SSS yung sickness notification at nakalagay na yung approved number of days ng member, ay pwede nang ipasa ng employer mo yung sickness reimbursement form. Dito, i-compute na niya kung magkano ang pwede mo makuha. Then kapag na-submit na niya kay SSS, wait ka ng at least 2 to 3 weeks bago ma-process yung application mo. Then once process na, ipapadala ni SSS yung pera sa bank account ng employer mo at siya na bahala kung paano niya ito ibibigay sa iyo. Para naman sa mga self-employed, voluntary, OFW at mga member na unemployed na. Dapat within 5 days mula na na-start ka ma-confine ay nakapagpasa ka na ng sickness benefit application form at mga requirements mo kay SSS. Pero sa mga OFW naman, meron kayong additional 30 days grace period para makapagpasa. Then kapag naipasa mo na kay SSS, wait ka ng at least 3 to 4 weeks bago may process yung application mo. Once process na yung application, ay papasok yung pera sa ATM card o sa passbook ni member. Period of filing. Pag home confinement, meron kang 5 days mula na na-start ka ma-confine para makapagpasa ng mga necessary requirements kay SSS o kay employer mo. Pag hospital confinement, meron kang 1 year mula na na-start ka ma-confine para makapagpasa ng mga necessary requirements kay SSS. At dyan na nagtatapos tong video na to. Sana naman ay nakatulong sa inyo. At kung nagustuhan mo itong video, hinihikayat kita mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong upload natin. Thank you!